Okay, so Happy New Year mga Dream Vlogger. So ngayon dito tayo ngayon sa Plaza Independencia sa Cebu City. So good evening. Happy New Year. So kasama ko ngayon si Brad John Barabida. Ito na siya. Ang barkada kong tigulang. 74 years old. So dito kami ngayon sa Plaza Independencia. So maghanap tayo ngayon ng ating mabiktima. Hanap tayo ngayon ng ating mabiktima para sa ating kindness experiment. Maghanap tayo ng ating mabiktima ng mga matatandang lalaki. Mag-experiment tayo. Okay, let's go. Ito yung kanilang Christmas tree. Yon. So, ito si Brad John, yung barkada kong senior citizen, 74 years old. Matanda na. O sa kawayan pa, nalubas na. Young at heart pala. Tiguang pero young at heart daw. Young at heart daw. Yon. Ito ang kanilang Plaza Independencia. Yon, di ba? Sobrang ganda sa kanilang Christmas tree. Okay, let's go. Yun. Okay, so ito yung last vlog natin sa 2022. So bukas, next vlog na naman natin to bukas. 31 ngayon. 31 ka mag-vlog? 31. So last vlog na natin dito. Yan. Ayun. O yun. Ito ang kanilang plaza dito sa Cebu. Plaza Independencia. Yun. Okay, Happy New Year! Ha? Muling plata nga may nagsunog nga leader sa relihiyon. May nagsunog dre. Ay guys, may ano daw dito dahil may tao daw na nagsunog sa kaniyang sariling buhay kaya namatay dahil sa kaniyang paniniwala sa relihiyon na kapag mamatay daw siya, mabubuhay daw ulit. Dito yun. Kung saan tuwing ka, Brad? 1984. Okay, 1984. So dito kasi dito kami magdebate dati every Sunday. Baka kumbaga pag sa Manila ano dito? Luneta Park. Ito. Yung kaibigan ko ito, 74 years old. Matanda na pero young at heart. Young at heart daw kasi may ano pa dito, may chicks pa siya dito. May babae pa siya magustuhan dito. Kaya last vlog na natin dito sa Cebu ngayong December 2022. Yan, di ba? Yon, ito yung landmark nila. Queen City of the South. Yan. Okay, Cebu City, Queen City of the South. Okay, let's go. Yon, naglakad-lakad kami. Naglakad-lakad kami ni Brad dito sa tabi ng highway, sidewalk. Ano tawag dito? Sidewalk pala. Yon. Bukas magpaiba tayo ng content bukas. Magsimula tayo sa kindness experiment. Sa ngayon, ito muna yung ano natin, content sa ating vlog. Yun, Happy New Year! Okay, good evening.
Yun, sobrang ganda oh. Sobrang ganda sa kanilang Christmas light dito kasi may ribbon-ribbon yung ano nila. Kanilang building. Yan. Yun. Parang palasyo. Parang palasyo kasi. Kasi may ano, may rosas. Parang may rosas yun. Oh. Yan. Susunahan, makikita natin. Parang mayroong bulaklak. Yan. Yan. Ito yung last vlog natin dito sa Cebu. December 31, 2022. Yon. Oh, sobrang ganda oh. Pero ang ilang drive mo ni sila yung merkado drive kita. Pero kanina siyang area. Okay, what's up mga ka-dream vlogger? Good evening. So ngayon dito naman tayo sa malaking Senior Santo Niño. Yon. Dito tayo. Parang may church dito. Dito tayo. Parang may chapel tapos may malaking ano dito. May malaking santos ni Senior Santo Niño. Ito na. Ito na. O, di ba? Parang nasa Davao lang. 'Yon. Parang nasa Davao lang 'yon. Senior Santo Niño. City Hall. Ito yung tourist guide ko dito sa Cebu. Matanda pero young at heart. 'Yan. Ito yung City Hall nila dito sa Cebu City. Oh, sobrang ano. Ang tawag nila dito is ano, Senior Citizens Park dito. Ito ang kanilang Senior Citizens Park. Mayroon pa natutulog. Yun. Dito na. Last vlog natin dito ngayon sa Cebu. Ito na. Ito yung church nila.